Hello guys, good morning guys. Ako nang i-compose ng kanta guys para sa kong mama guys. Na nibiya na mo guys. Pangalan sa kong mama Rosalia Soriano guys. Mama ko, kumusta ka na? Kami ba'y iniisip mo pa? Mama ko, hanggang saan ang pangako ng iyong pagmamahal? Kami ba'y iyong nalimutan? Sa gagmay pa mong bata inyong bigyan. Kung sakali ayaw nyo na sa amin, mama ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa inyong dalawa, kung sa tingin ikaw pinatawad na kita. At kung si Papa ang dahilan kung bakit nagkahiwalay, mama ko, patawarin mo siya. Mama ko, kumusta ka na? Kami ba'y iniibig mo pa? Mama ko, hanggang kailan ang pangako ng iyong pagmamahal? Kami ba'y iyong nalimutan? Sa gagmay pa ming bata inyong bigyan. Kung sakali ayaw mo na sa amin, mama ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa inyong dalawa, kung sa tingin ikaw pinatawad na kita. At kung si Papa ang dahilan kung bakit nagkahiwalay, mama ko, patawarin mo siya. Kami ba'y iyong nalimutan? Sa gagmay pa mong bata inyong bigyan. Kung sakali ayaw nyo na sa amin, mama ko, patuloy kang mamahalin.
guys, akong mama guys.